So what's up guys, welcome back to my channel. So today mag-unboxing tayo ng bago kong laptop. So this is my first laptop. It's Asus G14. This is a gaming laptop guys. So this Asus G14. Guys, here guys. So may kita niyo siya. May mga butas-butas siya. May ilaw siya dito na pwede ka maglagay na design. Mamaya papakita ko sa inyo yan. Buksan muna natin yung box. Lagyan mo sa gilid. Ito. Mga book. Instruction. And then where's the charger? Here's the charger. Gabi natin sa gilid. So there you go guys. It's 14-inch guys. It's a Ryzen 9 1TB. Ay pa bukas There you go. This is my first laptop guys. There you go. Once na binuksan nyo ng ganyan, umaangat siya dito para di siya mabilis uminit. So ayun nga guys, lobat pa, pero papakita ko muna sa inyo yung charger. Bubuksan din natin. Guys, sa box pa lang hangit mo.
So, i-charge ko lang muna para mapakita ko sa inyo kung ano ba yung tsura niya. Tsaka yung sa likod niya, yung mga lights na dito. Pwede kang gumawa ng sarili mong design. Papakita ko lang dyan. Pero, i-charge ko muna. So ayun nga guys, habang naghihintay tayo na ma-charge yung laptop, unboxing din natin tong Razer mouse. So bakit nga ba malaki mga itong Asus gaming? Kasi gusto ko talaga is yung MacBook. Tapos yung spec niya kasi pareho lang talaga, pero itong Asus na to is sa top of the line ng gaming laptop. And yung price niya sa MacBook is almost the same, pero mas mahal talaga yung iBook, MacBook, lalo na pag dinasa niyo pa yung mga terabyte niya, yung gig niya, pag tinaasan niyo mas medyo mahal. Ito Samsung is like Ryzen 9 na siya, kaya kinuha ko na. Yung Samsung is yung Apple MacBook is Intel i9 or i7 I think. Yung mga nakita ko, marami kasing choices guys, pero mas nagustuhan ko tong Asus kasi maliit siya, saka 2020 siya. So here's it guys. Kaya nagustuhan ko siya kasi may ilaw siya dito. Marami ding mabiling mouse na pang gaming, pero ito yung nagustuhan namin kasi bumili kami ng keyboard na ka-terno rin dito. It states, is that right? See guys, you have lights. Yung keyboard din na nakuha namin kasi kaya nito, nag-iiba-iba yung kulay niya. So wait lang din natin itong mag-charge at set up ko lang para makakita ko sa inyo yung future nyo dito sa likod. Stay tuned guys. Ayan nga guys, sinusubok kong hanapin yung para pailawin yung likod ng laptop, pero sobrang dami pang kailangan i-upload. So yeah, maganda siya kasi maliit at madali siyang dalhin kahit saan. Tapos kaya ko lang din to binili kasi gusto ko lang din matuto kung paano mag-edit ng video. Tsaka ito yung first time ko mag-laptop, so wala pa akong ganong alam. Pero nagtanong-tanong ako bago ko to bilhin to. So sana nag-enjoy kayo guys. Sorry di ko masyadong napakita yung mga ibang videos. Pero alam ko naman sa mga naglalaro dyan, mas gugustuhin to kasi dahil nga sa laman ng laptop na to, na pwede siyang pang gaming, lalo na mga Dota, mga GTA, kahit ano pa. Kasi susubukan din natin mag-try ng ibang game. So
Hanggang sa muli guys. Salamat sa pagtutok. Peace out.